This one is so delicious. Kaya nag-e-enjoy talaga akong i-take to. Naiinis ako minsan sa mga aso dito. Kasi kung kailan ako mag-vlog, dun talaga sila nag-iingay. So, ito na yung Grammys to guys. Bakers na ako. Ayun na. Hey mans! It's me, Lizzy. I hope you guys are doing great. And welcome back to another vlog. Napansin ko lately na halos sa mga content ko is puro vlog, which is nag-e-enjoy talaga ako. And good thing din kasi nakikita niyo yung daily kaganapan sa buhay ko. Alam niyo ba, naiinis ako minsan sa mga aso dito? Kasi kung kailan ako mag-vlog, dun talaga sila nag-iingay. Nakakabanas, nakakainis. Ayan, tumahimik na sila. So, sabi ko nga na nag-e-enjoy ako sa mga gantong vlog. And I hope you guys are enjoying this kind of video as much as I do. So, ayun lang. Share ko lang. Ang dami ko na namang sinasabi. Anyways, to start our day, meron akong i-share sa inyo. If you guys want to achieve that healthy and glowing skin, then I have here the VitaBears. These are chewable vitamins in the form of gummy bears. And not just that, ito yung first gummy bear brand dito sa Philippines. Some of you din kasi palagi nagtatanong sa akin ng update kung ano yung mga tinitake ko. Ito yung tinitake ko, guys. I'm gonna take this one for 2 months. And marami silang variant, guys, which is makikita nyo sa screen. So, meron silang variant na vitamin C. Kung gusto mo namang pumayat, meron din silang detox vitamins. If you guys are more focused about sa hair, meron din silang hair vitamins. Kung nagpapa-boost kayo ng immune system, meron din silang immune booster. And if you guys want to achieve that glowing skin, meron din silang skin vitamins. At ito yung meron ako dito. This one is actually my favorite among all those variants. I really like this skin vitamins kasi aside from being a beauty creator, I'm also a streamer. For the past few months, palagi ako nagpupuyat and kulang sa tulog. Pansin ko din parang nagdadry yung skin ko kakapuyat. Lately din, palagi akong babad sa araw and sobra yung uneven ng skin tone ko. It's actually good that I have this because this one improves skin health and complexion. By the way, 2 weeks ko na tong ginagamit and napansin ko talaga na yung mga pimples nawawala na siya at nagle-lessen na din yung eye bags ko kahit nagpupuyat pa rin ako. Never din akong nag-breakout dito kaya feel ko hiyang talaga ako sa VitaBears. What I like about VitaBears, it is gluten-free, it is organic, it is non-GMO, which means hindi siya gumamit ng genetic engineering. So basically organic lang talaga and vegan din siya. So ganito ang itsura ng kanyang packaging. Meron dito ang kanyang supplement fact and other informations about the products, makikita niyo na dito. Sa isang bottle nito, guys, meron siyang 60 pieces and iti-take niyo siya 2 gummies a day. It will last for a month talaga. And yung ginagawa ko, tinitake ko siya before I go to bed and after taking my meal. Good thing about this VitaBears, meron din siyang glutathione, guys, na nakakatulong to lighten the dark spots and brighten our skin. Meron din siyang riboflavin, which is nakakatulong for signs of aging. Pinapahil niya yung mga damaged na skin at pinapareduce na niya yung appearance ng wrinkles. And last but not the least, meron din siyang collagen, which is napaka-importante sa lahat. Yung collagen, nakakatulong to make our skin look even, healthy, and smooth. Nakakatulong din siya para i-minimize yung appearance ng ating dark spots and acne scars. Time check, it's now 5 p.m. And sakto kasi hindi pa ako nag-take ng aking VitaBears. So magte-take tayo ngayon. Ganito ang itsura ng kaniyang gummy bear. It's really cute, diba? And one thing that I want to share with you guys is yung flavor ng gummy bear na to. Sobrang sarap. This one is so delicious. As in, ang sarap talaga niya. So, iti-take ko na to ngayon, guys. Yung lasa ng gummy bear na to, matamis siya. It tastes like candy. Tapos, mabilis siyang mag-melt sa bibig. Dito sa bottle na to, yung amoy ng gummy bear is amoy strawberry na candy. Ang sarap talaga niya. Nakaka-addict siya, promise talaga. Walang halong keme. Kaya nag-e-enjoy talaga akong i-take to. Meron akong 2 bottles dito kasi I always make sure na pag ubos na to, meron akong extra. Another bottle, another month, diba? So, kung gusto nyong mag-glow yung skin nyo, kung gusto nyong mag-invest sa skin nyo, then you guys should try this VitaBears. This one is only 650 pesos. Ilalagay ko sa description box kung saan kayo pwedeng mag-order. Always remember that it's always a good idea to invest in your skin.
Hi guys! So, nagpalit ako ng damit ngayon. And, plano akong mag-bake. Actually, nag-start na ako. And, ngayon ko lang masusuot tong apron ko kasi nakalimutan ko. Pari ba ang lupit nating mag-bake kasi naka-gaming chair. Nahalo ko na yung mga ibang ingredients dito. Next ko naman gagawin is, imimix ko na to. We're just gonna mix this one. Hindi ko pala na-share sa inyo guys na gagawa ako ng brownies. It's actually my second time gumawa ng brownies. So ayan, tapos ko na siyang i-fix. Ayan na siya guys. Wala kaming brush guys, kaya spoon na lang yung gagamitin ko. Tapos lalagyan na natin tong wax paper. Lalagyan natin siya ulit ng another wax paper. Lalagay ko na tong brownies na nagawa ko. Punuin lang natin siya. Yahoo! Ano, oy? Tapos, ta-timer natin siya ng mga 20 minutes. Ayan, nagsistart na siyang maluto, guys. Tapos na ang aking brownies, guys. Kukunin na natin siya. Ayun na! Ito na yung first layer ko. Tapos ito naman yung second layer. Ipapalamig ko muna to bago ko ilagay dito para mas tumigas siya. So, ito na yung brownies ko, guys. Bakers na ako. Baker's cure. Hey, guys. So, I'm in the car right now. I'm with my lolas and Idabu. So, right now, we're actually on the road, guys. And yung parents ko naka-convoy lang sa amin. Yung agenda namin today is magbe-beach kami. We're going to swim. And I'm gonna bring you guys with me. We are here na, guys. Do not park under the coconut trees. Andyan, nakapark sa coconut. Tapos andito yung cocomelon. Damn! Napakabait ng may-ari ng Isidro Beach, guys. Kasi nilibre niya yung dalawang senior lang naman. Kaya senior. Excuse me, you're not. Tapos, yung binayaran naming entrance, 5 lang. Yung i-rent namin is picnic table, which is, ganyan siya. Oh, excited na ako mag-night swimming, guys. And I'm gonna show you yung front view ko ngayon. Sobrang ganda. Oh my God. Guys, nakikita nyo ba yan? I don't know kung naririnig nyo ako ngayon. It's very windy, pero sobrang ganda ng view ko ngayon. Nakaka-inlove. And hindi ganon kadami yung tao. We are so hungry. We're gonna have our dinner first. Where's my plate? This is mine. Let's eat. So done with our dinner and picture taking, guys. Maliligo muna kami. I don't know if pwede kayo doon kasi nasilim. Tapos it's very windy right now. Pero yeah, maliligo na kami, guys. Ganda ng view. Tignan nyo naman, it's so dark. I don't know if I can bring you guys with me. Pero maliligo na ako, guys, kasi ako na talaga mag-night swimming. Tanggalin ko muna ang aking cover up. Yes, wait lang. Hi! Wait lang. Bye guys! I'll see you guys later. I like me better when I'm with you. I like me better when I'm with you.